May landing site sa Magtabid na naging sentro ng liberasyon o pagpapalaya sa Camarines Sur mula sa kamay ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Noong madaling araw ng Abril 27, 1945, dumaong ang mga tropang Amerikano mula sa 1st Cavalry Brigade sa ilalim ng pamumuno ni Brigadier General Stadler. Ginamit nila ang dalampasigan na Magtabid bilang landing zone dahil ito ay malawak at malapit sa sentro ng probinsya. Ang pagdaong na ito ang naging sudyat na mabilis na pagkatalo ng mga Hapones sa rehiyon ng Bicol. Bago dumating ang mga Amerikano, ang Pasakaw ay naging mahalagang base ng mga Hapones. Ang Pasakaw Pier ay ginawa nilang dockyard para sa kanilang mga barkong pandigma. Dahil dito naging target ng pambobomba ng mga Allied forces ang lugar upang maparalisa ang supply ng mga Hapon. Hanggang ngayon ay may mga labi pa ng barko ng Hapon na makikita sa ilalim ng dagat sa Barangay Dalupaon. Ang kwento ng landing site ay hindi lamang tungkol sa mga Amerikano. Ang tagumpay ng landing sa Magtabid ay naging posible dahil sa impormasyon at suporta ng mga lokal na gerilya sa Bicol, tulad ng Tangkong Baka Guerrilla Unit. Sila ang nagbigay daan upang maging ligtas ang pagdaong ng mga barkong pandigma sa dalampasigan. Sa madaling salita, may landing site sa Magtabid dahil ito ang pinto ng kalayaan na ginamit ng mga sundalo upang tapusin ang kalupitan ng mga mananakop sa Camarines Sur. Okay guys, so habang pauwi tayo sa Naga City, may nakita tayo dito isang historical spot dito sa may Barangay Karanan, dito lang sa may Magtabid, dito sa Camarines Sur. Ito yung nasa kanan ko. So para siyang isang monumento na ginawa daw para sa mga gerilya na naging parte ng ikalawang digmaang pandaigdigan. So ito yung tinatawag na landing site kasi ang pagkakaalam ko at base rin sa mga rinig ko, dito daw dumadaong yung mga barko ng mga Hapon, mga Amerikano at mga Moro noong panahon ng digmaang pandaigdigan. So kung makikita nyo, ito yung Veterans Memorial, dedicated to Filipino soldiers and guerrillas of the World War II. Grabe, ito yung mga pangalan na sa baba. So halatang matagal na kasi ginawa to April 27, 1945. So ilang taon nakaraan. So dito lang matagpuan sa may Magtabid Beach, Karanan, Pasakaw. So ito yung tinatawag na landing site. Kadalasan sa mga kababayan natin na pumupunta dito, hindi ito napapansin. Ang gusto lang nila pag dumaan, talagang nakikita lang nila ay karagatan. Pero ito, kahit nga ako hindi ko siya napapansin. Napansin ko lang siya noong pumunta kami ni Vince dyan sa may abandoned na simbahan, na meron pala ditong isang historical spot sa may Karanan. Kaya ito na yung sinasabi sa may bandang kaliwa ko. Yun, no? So yung karagatan na yan, so ito yung sinasabi na landing site dito sa lugar na to. Grabe, ang tagal ng panahon. So halos yung mga nakalagay dito kasira-sira, nagkabasag-basag na yun dahil siguro sa mga dumaan na bagyo dito sa lugar na to. Yun, no? So ito yung mga veteran donors. Ito yung mga pangalan, dami nila. So ito rin naging Pasakaw Post simula 1995 to 1996, isang taon ang pagitan. Yung mga pangalan dyan. So kung mahigit ang tibay ng pagkagawa nito. Kaya sa mga kabayan natin, hindi nakakaalam, ang Pasakaw ay naging parte ng ikalawang digmaang pandaigdigan. So dito dumaong yung mga Hapon, yung mga Amerikano, at dito rin tuloy nanakop yung mga dayuhan dito sa Pilipinas. Kaya kung makikita nyo, itong karagatan na yan, isa yan sa naging landing site ng mga barkong Hapon at mga Amerikano. Tagal na, oh. April 27, 1945. Halos tanggal na din yung tornilyo nito. Kaya sa mga bahay natin na hindi alam ang lugar na to, o hindi alam na meron dito sa Karanan, ito na yun. Kaya in case na dumaan kayo dito, makikita nyo itong lugar na to. Kaso lang natakpan ng mga halaman, tapos hindi talaga pansinin na kasi yung kulay niya talagang iba na rin, faded na. Kaya yun. So isa lamang to sa historical spot dito sa Pasakaw, Camarines Sur na nais na kailangan natin alalahanin dahil may mga Pilipino, mga kabayan natin nagbuhos ng buhay dahil sa pakikipaglaban ng ikalawang digmaang pandaigdigan. Alright, so magandang umaga sa inyo lahat.